Mana guys. Mana putol sang saging guys. Maning kahod guys na tumbas bagsong ulit. Akasya. Nasa mong zota kagsak. Dahon guys, pumaon guys. Shout out sa mga lahat ng kaibigan sa Delmar, lalo na sa Tabunok, lalo na sa ibang lugar, yung mga pinsan ko dyan. Shout out sa inyo. Shout out dyan sa inyong lahat. Magandang umaga.